Okay, kakanta daw kami. Beatbox. Ikaw kumusta? Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Tanda ko ba nung unang wala ka naman sa beat. Pangit yun. Pangit yung Parang kahapon lang. To. Charot. Ano na lang? Anong kanta? Yung mash up. Shama-shamap. Mash up. Shamap-shamap. Okay, mash-up daw, mash-up. Anong una? Ano? Mash up mga kalula. Together, body the matter, no. Cause I got you. Matagal nang aking tambet. Pasensya kung makulit. Tatanggapin ko ang lahat kahit medyo masakit. Ikaw na ang pinakabago sa aking mata. Lahat ay aking gagawin para iyong madama. Na mahal kita, wala nang iba. Ikaw lang yung aking inaton na binata. Ikaw yung lalaki, pati aking prinsipe. Dapat sana'y ako walang gana, baby. Nobody wanna see us together. Body no matter, no. Ba't ka galit? Oh, ba't mo pinutol? I got you. Ikaw na ang pinaka gwapo na binata sa aking mata. Ikaw na ang pinaka gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayo magsasama. Pangako na di ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Cause isn't every time you hurt me, the instant I cry. Kayo din Every time Gigigil ako eh. Yo. Andito kami. game. Yo. Tumatalsik yung laway ng katabi ko. Yung katabi niya. Ang cute. Balik. At yun na nga no, mga katuro. Nandito nga kami sa jungle pa ulit ako kasi nga Hindi ako sinama. Cute ka daw kasi. bungakit siya. Saan? Joke. Wala na maisip. Cut!